Recovery ride. Ano ba yung recovery ride na yan? Lagi mo yan naririnig sa mga tropa mong siklista, pero hindi mo alam kung ano ba talaga yan. O pwedeng alam mo kung ano yung recovery ride, pero tama ba yung pagkakaintindi mo? Yun, time check, 6 a.m. eksakto. Recovery ride lang tayo ngayon. Dahil kahapon, nag-ano tayo eh. Hindi century ride kahapon eh. 88.8 kilometers na ruta ginawa natin. From Marilao, Bulacan, papunta ang Terminal 3. Panoorin yung mga kapotpot, naka-upload na yan. So ngayon, recovery ride lang tayo. Isang mabilis na ikot lang. Dito sa Marilao, paikot ng Bukawe, Philippine Arena, tapos bike na sa Marilao. Bali mga 15 kilometers lang siguro to. Humigit kumulang. So eksaktong isang oras. Recovery ride, ibig sabihin ganito lang ang pace natin. Parang kwentuhan pace kumbaga. Kailangan nating bumawi. Yung 20, ay putik, mo pa yata. Wag naman. Nararamdaman ko parang bilisan na lang natin. Hala, haambon nga. Oh no. Why 2025, sobrang dalang ng ride eh. Pero ngayong December, nagsisimula tayong bumawi. Ang dami rin natin naging ride. Mula pagpasok ba ng December? O yata pagpasok ng December. Dito sa vlog natin, pag-uusapan natin ang recovery ride. Number 1, ano nga ba ang recovery ride? Number 2, kailan dapat gagawin ang recovery ride? Number 3, power zones. Saan dapat ang recovery ride? Number 4, paano gawin ang tamang recovery ride? Number 5, common mistakes sa recovery ride. At number 6, bakit mahalaga ang recovery ride? Ang recovery ride ay magaan na pagpedal lang na ang goal ay number 1, ma-relax o paluwagin ng paa. Number 2, pabilisin ang blood flow. At number 3, tulungan ng muscles na makarecover. Hindi ito PR ride, hindi ito KOM, at hindi rin ito sige kaya ko pa ride. Kung pinagpapawisan ka na parang race pace, hindi na yan recovery ride. Ginagawa ang recovery ride kinabukasan pagkatapos ng long ride, ng hard training, or ng race o group ride na sagaran. Karaniwan day after hard effort, or minsan same day sa gabi, kung sanay ka. Kung sobrang sakit ng katawan mo, pwede ring rest day muna. Dahil tandaan, ang recovery ride ay optional, pero ang recovery ay mandatory. Itong ruta na to may mga maiksing ahon din eh, hindi rin purong patag. Kagaya na itong pagtawid ng NLEX. Tapos mamaya pagdating sa Philippine Arena, tatawid ulit tayong NLEX, so ahon ulit yun. Tapos pag ikot natin sa may San Gabriel, mahabang parang, meron ding ahon yun dun. Buti na lang maaga pa ngayon, tsaka Sunday, kaya walang traffic dito. Nung nakaraan, nung may tinuro ako ruta sa isang vlog, ito yung iniwasan ko kasi pagka tanghali masikip dito, nagta-traffic. Mahaba-haba din to kasi may ginagawa doon na kalsada sa may ilalim ng Riles, so naiipon ang sasakyan. Ito dito ang madalas na nagiging cause ng traffic kasi kurbada to eh, tapos sira yung kalsada, may detour pa, sarado yung kabilang side na yun no? .7 kilometers hanggang dito sa MacArthur Highway. Kakanan na tayo dito, papunta ang Philippine Arena. Para malinaw, pag-usapan din natin ang power zones. Zone 1, active recovery. Dito talaga ang recovery ride. Yung parang kaya mo makipagkwentuhan, hindi ka hihingalin, at parang naglalakad lang ang paa. Ito talaga ang ideal para sa recovery rides. Zone 2, endurance. Pwede minsan pero wag lalagpas.
at maikli lang. Kung dito ka nagtagal, hindi na recovery ride yan. Endurance ride na yan. Zone 3, tempo. Hindi na yan recovery ride. Dito madalas nagkakamali ang mga siklista. Chill lang ako, sabi nila, pero nasa tempo na pala. Zone 4 and 5, threshold hanggang VO2 max. Kung umabot ka dito, nagde-training ka na, hindi ka na nagre-recover. Marami pang detalye available online tungkol sa power zones. Kung gusto niyo matutunan ng mas marami pa, mag-Google na lang kayo or chat GPT. Iba na talaga yung Sunday morning ngayon, no? Hindi kagaya nung pandemic. Kita mo, mangilan-ilan lang yung nakikita natin nakabisikleta rito. Dati, nung pandemic, maya't maya, ang dami mong nababate ng mga siklista sa kalsada. Ngayon, ubos na. Ito pa naman yung saktong oras para mag-ride out ng Sunday morning. Bandang 6, 6:30, 7. Hala, ganun talaga. Sana bumalik yung sigla ng mga siklista. Ganito lang kasimple yan mga kapotpot. Sa duration, 30 to 60 minutes lang. Huwag lalampas ng 1 oras. Cadence, medyo mataas, 85 to 95 RPM. Para sa blood flow, hindi pwersahan. Mindset, walang ego, walang silip sa Strava, walang habol sa average speed. At sa ruta, flat, iwas ahon, iwas traffic kung kaya. Kung may ahon, ibaba ang gear. Relax lang. Sa mga hindi pa nakakaalam kung saan mapunta ang Philippine Arena, pag nasa MacArthur Highway ka, tapos nakita mo yung Pure Gold Bukawi, yan na yung kakananan dun. Kasi from MacArthur Highway, hindi mo makikita yung Philippine Arena eh. Pag kanan mong ganyan, andun pa yun sa tawid ng NLEX. Pag kumanan ka rito, tsaka mo pala makikita. Actually, hindi pa nga eh. Kasi naharangan ng release. Ayun no. So kung nasa MacArthur Highway ka, binabaybay mo, sinahanap mong makita yung Philippine Arena, hindi mo makikita talaga. Ang isang buong ikot itong Philippine Arena, from dun sa pinasukan natin sa Pure Gold hanggang dun sa dulo, sa tayo lalabas mamaya. Pag umikot kang ganon, nag-loop ka, 9.8 kilometers. So kulang-kulang 10 kilometers. So magandang ensayuhan to dahil nakita nyo maluwag, tapos hindi ganun karami sasakyan. Dito sa bago tumawid ng NLEX, ang daming kainan dito, mga lugawan, gutuhan, may mga latag na rin pala. Tapos doon sa loob na yan, may kapihan din dyan. Ito isa pang ahon sa ruta na to, yung pagtawid ng NLEX. Tapos mamaya meron pa ulit, mas mahaba pa rito, pero mas mababa naman. Ito naman ang mga karaniwang pagkakamali. Number 1, recovery ride pero may sprint. Number 2, recovery ride pero may ahon challenge. Number 3, recovery ride pero naging group ride. Kung nangyari yan, hindi ka na nag-recovery ride. Napagod ka lang ulit. Kita nyo, hindi ganun karami ang siklista dito sa Philippine Arena. Kaya ang sarap mag-bike dito eh. Pwede ka mag-ensayo. Minsan may mga masatsempo ka rito, mga mabibilis din. Pero konti lang. Hindi kagaya sa MOA na ang dami talaga. May kapot-pot pa tayo rito. Master, good morning. Po. Master, paano mo master? Alan po, Alan.
Yun nga, marami rito mga runners. Ayan, ang daming nakapark ngayon Pagkagabi rin, lalo pag weekend, ang dami rito. Tapos dito may kainan dyan Pagkagabi may ihaw-ihaw, may shawarma. Sarap tumambay dito paggabi. Minsan nagpupunta ako rito para mag-walking. Paparada lang ako dyan. Mura lang naman pa dito, 50 pesos. Ang ganda talaga dito. Pagka nakikita ko yan, lalo itong angulo na to, parang naalala ko ng Marina Bay Sands Parang nare-remind ako ng Marina Bay Sands sa Singapore. Parang may part doon na ganyan itsura, may walkway na ganyan, may mga puno. Kulang na lang dito, ilog Tapos yung Merlion. Yung isang buong ikot kung Philippine Arena lang, yung etong mismong arena lang ang pag-uusapan, nasa 1.98 kilometers lang yata yan. So perfect na perfect para doon sa mga tumatakbo. Parang yung Academic Oval ng UP, yun naman 2.2 kilometers isang ikot. Ayos na, nakaka 15 kilometers na tayo hanggang pag-uwi, saktong 20 yan. Dito tayo lalabas sa dulo sa may Santa Maria, Bulacan. Dito papasok ang sekreto ng mga malalakas. Hindi sila malakas dahil lagi silang sagaran. Malakas sila dahil marunong silang magpahinga. Ang recovery ride ay tumutulong sa muscle repair, nagbabawas ng stiffness at nagpapabilis ng balik lakas. Kaya tandaan, hindi ka lalakas sa training lang. Lalakas ka rin sa tamang recovery. Ayun na, dito tayo sa dulo. Ito yung sinasabi kong kabilang dulo, naaabuti ng 9.8 kilometers pagka inikot. Buhay na rin dito. Ang daming kainan, Dunkin, KFC, may cafe pa dyan, McDo. Kaya na medyo malayo sa mismong arena. Kung naglalakad ka lang, medyo malayo yan. Etong pabalik ng Marilao galing Philippine Arena, na dito tayo dumaan sa Santa Maria, may mga konting ahon din to. Kahit recovery ride lang to, meron may konting kiliti. Bago tayo makabalik ng Marilao, merong last ahon dyan. Maiksi lang naman. Maganda lang mga bahay talaga dito. Kung gusto mong maging malakas sa siklista, hindi sapat na malakas ka lang magpedal. Kailangan marunong ka rin bumagal. Kung nakarelate ka rito, like, share, subscribe. At comment mo, ikaw, ginawa mo ba talaga ang recovery ride o napabilis ka rin? Huwag kakalimutan matandang kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Kain muna tayong lugaw. Hanggang sa muli, salamat! Lugaw?